kasha. Ganda, oh. Double style siya, Korean. May pabulsa yan. Tapos, turtleneck. Yung turtleneck niya, may style pa na kwintas. Para ka naka-kwintas. May nako dyan. Nice. Mine nice. Ganda nito. 180. Medium to large. Nice, 180. Nice. Small, medium. Mine panyo. Panyo style na dress. 180 panyo. Panyo, 180. Ganda, oh. Ganda nito. Kakaiba. Mine ako dito, rare. Mine, rare. Ganda. Rare, best fit, medium, semi-large, 220. Rare, 220, rare. Mine, rare, 220. Ito yung mga pang-event na to. Suotin ko haba, baka kasi minagahanap dyan. Pang-event. Oh, kung may event kayo sa church, talaga naman, stand out to. May nako dito, event. Event, 250 medium, semi-large. Mine, event. Diba? Parang pinasadya naman to mga sis. Ang mamahalin. Hindi naman siya makate. Ramdam mo lang yung design, pero hindi makate. Alam mo yan. Ganun yung feeling. Event. Hanggang semi-large. 250. Para ka nagpasadya. Diba? Grabe. Ang ganda. Mine, event. 250. Pwede to sa glitz and glamour. Mga ganun. O, baka may naghahanap dyan. Glitz and glamour style.